Ang video na to ay para sa mga incoming high school or senior high or sa mga hindi pa gaanong familiar kay Microsoft Word. Hi guys! This is Liana and welcome to my YouTube channel. In this video, tuturuan ko po kayo ng mga basic tools or kung paano ba gamitin si Microsoft Office Word. So guys, ayan, start na tayo. Una, i-open natin ang Word app, Microsoft Word. Ito, yung may ganyang icon. Yan ang Word. Kung wala yan dito or dito sa desktop nyo, punta kayo sa search. Type nyo lang ang Word or Microsoft Word. Ayan. Ito. Yung icon na yan. Double click lang to open. Yan. Pag open natin dyan, marami tayong makikita. Blank documents, essential resume, iba't ibang klase ng letters and reports, sa mga templates. Pero ang bubuksan natin dyan is itong blank document. Dito tayo sa blank document. So, sobrang galing ni Microsoft Word, ni Microsoft. Binigay niya na sa atin lahat ng kailangan natin. Eto, silipin natin. Essential resume, letters, newsletter. Yan. Sobrang ganda ng mga templates nila. Lahat ng kailangan natin nandyan na. Ayan. Dito muna tayo sa blank documents. Yan. Pag open ang blank documents, ganyan yung makikita nyo. Ayan. Ang tawag dito ay ribbon. Dito. Sa area na to, ribbon yan. Yan. Under ribbon, may mga tabs. Ito, file. File tab. Ito, home, insert, design, page layout, references, mga tabs yan. Under ng tabs, meron tayong groups. Under ng home, may clipboard na group, font na group, paragraph na group. Ayan. Ganon din sa insert. Iba't iba din ang groups dyan. Ayan. Design. Ayan. So guys, bago tayo mag-umpisa, bigyan ko kayo ng tip. Dapat i-save muna natin. Save muna natin. Save as. Click natin tong save as. Under ng file, pindutin yung file. Ayan, dito sa save as. Bakit tayo magsisave as? Kasi baka biglang mag-brown out or accident nating ma-close yung Word. Yan, kaya mag-save as muna tayo. Pagka-click mo ng save as, ito, pipili ka kung saan mo isi-save. Dito tayo sa computer. Ayan, sa desktop. Sa desktop ko isi-save. Double click lang. Ayan, loading pa. Ayan, eto, dito natin ilalagay yung file name na gusto natin. Like, for example, ay sample. Sample. Word. Ayan. Pindutin na natin yung save dito. Save. Ayan. So, ayun. Makikita nyo sa taas, ayan, nagbago na. Nagbago na yung name natin. Kanina document 1 yan, ngayon sample word na. Ibig sabihin nakasave na yan. Kaya natin isi-save kasi baka accidenting nating ma-close or mag-brown out. Ganyan. Kaya sinave na muna natin. So dito tayo, sa home muna tayo kasi dito naman lahat ng kailangan natin. Nandito sa home. Ito yung usual na ginagamit. Kasi itong iba ay para sa layout na lang or sa design. Itong mga kasunod, sa layout and design yan. So, dito sa Word, gagawa muna tayo ng sentences or paragraph. Ayan, dito tayo gagawa ng ating sentence or paragraph. Dito tayo magta-type sa area na to. Punta nyo lang dito ang mouse nyo. Yan. Kasi click nyo yan. Click nyo. Then, mag-type na. Wala akong maisip. At, gawa na lang tayo ng sentence. Ang mga bata ay masayang naglalaro. Ayan. Ang mga bata ay masayang naglalaro. So, nasira yung ating keyboard, kaya wala tayong dot. So, dito tayo sa keyboard na yan. Ayan. Ang mga bata ay masayang naglalaro. Pindutin nyo lang yung enter para pumunta tayo sa pangalawang linya. Yan, enter. Ayan. Gawa ulit tayo. Kung gusto nyo palakihin lahat ng letra, kung gusto nyo palakihin lahat ng letters, pindutin nyo yung caps lock. Ayan, mag-type na ulit tayo. Sila ay pupunta sa sila ay naglalakad sa
may ilog. Ayan. Sila ay naglalakad sa may ilog. Ayan, nakita ninyo yung isang sentence ko is malalaki lahat ng letra. Kasi ang pinindot ko dyan ay caps lock. Kapag gusto nyo naman paliitin ulit yung letra, pipindutin nyo lang ulit sa keyboard nyo yung caps lock. Ayan. So, gawin natin siya ngayong paragraph. Kapag paragraph, hindi mo na pipindutin yung enter. Space lang ang pipindutin mo. At ito, ipapakita ko. Ayan. Pipindutin mo lang space. Ayan, ganyan ang itsura niya. Pero kapag pinindot mo ang enter, pupunta siya dun sa pangalawang linya. Ayan. Kapag gusto mo naman siyang iisod or i-indent, ipasok, ang pipindutin mo ay tab. Ayan, tab. Tab, ayan. So, dito naman, under ng home, dito sa paragraph, dito natin siya aayusin. Kapag gusto natin siya i-write, ayan, right, ito, pindutin na, ito. Or ito, pindutin natin ang right. Dito, pag gitna siya. Pag doon naman siya sa dulo, ayan, ayan yung pipindutin natin. Ito din, tingnan natin, ito ang right. Ito ang gitna, ayun ang sa kabilang dulo, ayan, ganyan mag-isod. Kung papalitan nyo naman ang itsura or font na tinatawag, yung mukha ng ating tinype, dito kayo pupunta sa font. Ito, home font. Dito, itong Calibri body, papalitan natin siya ng, itong pipindutin nyo yung arrow na yan sa gilid para magpalit. Ayan, papalitan natin, click mo lang. Kunyari, ang napili natin halimbawa is Times New Roman. Ayan, ayun, nagbago na siya. Kapag babaguhin nyo yung laki, dito naman kayo. Eto, size yan. Ayun o, font size. Yung mga nakikita natin siya, na kapag pinindot natin tong arrow, ayan, may nakikita tayong dialog box. Sabi niya, font size. Ang shortcut daw ay Ctrl-Shift-P. Yan. Pwede mong pindutin yan sa keyboard mo. Ctrl-Shift-P. Ayun yung shortcut. Pero hindi na natin yung pipindutin sa keyboard dahil dito na lang tayo magbabago. Ayan. Gawin natin 16. Ayan. Nakikita nyo, malaki na siya. Yan. Ayan. So, ganyan lang po. Nandito na rin lahat kay Microsoft nandito na. Ito, bold. Kapag gusto nyo i-bold or patabain, ayan, patatabain natin yung letter. Tingnan nyo po. Ayun. Tumaba siya. Yan. Kapag gusto nyo itagilid, ito naman, itong I, katabi ng B. Dito din, sa font din. Itong mga letters na to, ito kung babaguhin nyo ay sa font, ayun. Italic natin. Or patagilid. Ayan. Ayun ang shortcut niya, Ctrl-I. Tinuturo na rin. Once na tunutok natin yung ating cursor dyan, yung ating mouse, ayan, nagbibigay siya. Napaka-friendly nitong si Microsoft Word. Ayan. Ayun. Kita natin, nag-italic na siya. Ito naman ay underline. Ayan, underline. Kapag i-underline, guguhitan, i-underline natin to lahat. Ayan, ito, underline. Ayun, may guhit na siya. Kita nyo. Kung gusto nyo naman baguhin yung kulay nitong font, dito pa rin kayo sa font magbabago. Ito yung kulay. Ayan. Font color. Etong isa ay text highlight color. Kapag magha-highlight naman kayo, eto naman yan. Pinindot ko yung highlight, kaya nagkaroon siya ng background color na kulay yellow. Ngayon, naalisin ko naman yung highlight. Ang gagawin ko, i-highlight ko siya gamit ang mouse ko para matanggal yung background color niya. So, para mag-highlight, ilatapat mo muna yung cursor mo sa unahan. Yan, idiin mo. Idiin hanggang sa mapunta siya sa hanggang gusto mo alisin yung highlight. Tapos, pipindutin ko ulit sa taas yung highlight. Yung pinindot ko din kanina. At sa pagbabago naman po ng font color, ganun lang din ang step. Highlight lang natin yung sentence or word na gusto natin baguhin ng kulay and click natin yung font color. Nababago po ang font color dun sa arrow sa gilid niya. Yan, doon po napapalitan ko anong preferred yung kulay. Ganyan din po ang step parang sa pag-highlight natin kanina. Ngayon naman, titignan naman natin kung paano gawin yung list or yung kagaya sa enumeration. Yan.
Okay, pagpantayin po muna natin. Ayan. So, i-highlight ulit natin siya gamit ang ating mouse. Then, under ulit ng home sa may paragraph, yun, yung tatlong bilog, yun po yung bullets. Ayan. Tapos, ayan yung number, yung katabi niya. 1, 2, 3 hanggang kung gaano karami yung words or sentence mo, yan, yun siya. Diyan yan binabago. Diyan po yan pinipindot. Paggawa ng list. Kagaya sa enumeration, yan. 1, 2, 3. Ngayon naman po, dito naman tayo sa line spacing. Ayan, yung space sa pagitan nilang dalawa. Iha-highlight muna natin. Ayun naman po ang line spacing sa paragraph din. Pipili tayo kung gaano sila kalayo sa isa't isa. Pinili kong 1.5. Ayan. Pwede rin po tayo mag-add and remove ng space after and before ng paragraph. Ayan. Diyan po natin yan binabago kung gaano sila kadikit o kalayo sa isa't isa. Yan, dyan po yan, binabago. Dyan, ina-add and nire-remove yung space before and after ng paragraph. Ayan. Diba, napaka-user-friendly talaga nitong si Microsoft Word. Ayan, bago-baguhin ko lang siya. So, next time, pag-aaralan natin yung mga keyboard shortcut. Ayan, para mas mapadali, kailangan alam din natin yung mga shortcuts nila. Sobrang dali lang nun sa uluhin, guys. Ngayon, mag-copy-paste naman muna tayo. Una, i-highlight natin yung word. Ayun, yung naglalako, hin-highlight ko. Yung copy, yan yung kokopyahin niya lang. Yung cut, tatanggalin niya. Yan, kinat ko, tinanggal niya. Pipindutin ko yung paste, ibabalik niya. Parang yung tinanggal mo, ididikit mo ulit, paste. Ganun. Ayan. Next time, sisilipin naman natin yung ibang tabs like insert. Ayan, mag-i-insert tayo ng pictures, ng tables, smart arts, at iba't ibang pang pwede natin i-insert. Yan, next time sisilipin natin yan at ituturo ko rin sa inyo. Then, sisilipin pa natin yung sa design. Ayan, tuturo ko din sa inyo yan. Pagdi-design sa ating blank sheet, yan, dyan, pati paglagay ng page border. Ayan. Sa page layout, dyan naman inaayos yung papel naman. Kung long or short, kung ilang column, yun doon yun. Tapos kung nakapahiga or nakapatayo ba sa coupon band, yan, dyan yan inaayos sa page layout. Sa references, ayan, mailings, review, and view, ayan. So, ngayon, isi-save na muna natin yung document natin dun sa file. Yun, doon. Nuro ko. Click nyo lang yung save. Ayan. Punta sa file. Then, click yung save. Hindi na save as kasi na-save na natin siya kanina. Kaya save na lang. Ngayon, i-close na natin siya. Doon lang po sa gilid. Ayun, yung X na yun. Close yun. Ayan. Click lang po natin yun. I-close na natin siya. Ayan! Thank you so much for watching. I hope mayroon kayong natutunan from me. Lalo na yung mga estudyante incoming high school or senior high. Sana mayroon kayong natutunan. Kung may natutunan po kayo or may nakuha kayo sa akin, please do subscribe. Sa ibaba po ng video, mayroon dyan subscribe button. Pakiclick po yun. Sa right side po yung kulay red. Meron din pong bell doon sa gilid niya. Pakiclick po yun para updated po kayo, para notified po kayo sa next video upload ko. Thank you so much. Kung meron po pala kayong comment, suggestion, kahit criticism, comment nyo lang po yan sa ibaba para ma-replyan ko. Thank you so much for watching. God bless us!